or Benjamin. Pero ang isa pang mahilig ko tingtingin ng Pinoy ay language. Mga salitang Tagalog na minerge or completely inimbento, pauso. Street words or slang, made-up words or familiar words with made-up meanings only a Filipino would know. Like praning, anyare, and some that have even made it to the Oxford English Dictionary. Like bongga, defined as flamboyant or excellent. Bahala na, balikbayan, high blood. Yep, they're in the Oxford English Dictionary. Look under Philippine English along with other Filipino coined words. The OED has an entire Philippine English piece on it. The first editions were plant or animal names like abaca and tamarao. Recent editions include kilig, pandesal, and traffic as an adjective, defined as marked by slow movement of vehicles or congested. Filipino lexicographer Danica Salazar says the Philippine-sourced editions legitimize Philippine English as a variety in its own right. The words that got in did so from observed use online in publications and through linguistic studies. It'll be interesting to see what other Filipinized words make it next. What about Keri o Marites? Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. Itinakda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang November 4, 2024 bilang National Day of Mourning para sa mga biktima ng Bagyong Christine. Kasabay ang paghahatid ng tulong para sa mga pamilyang nasalanta sa Batangas. Mula sa tanggapan ng Pangulo, magkakaloob tayo ng 60 milyong piso na tulong na ipapamahagi ng DSWD para sa mga munisipalidad ng Batangas. Kasama na rito ang Talisay na lubhang naapektuhan ng Bagyong Christine. Makakatanggap po ng tigsa 10,000 piso ang mga piling magsasaka at mangingisda na labis na tinamaan ng bagyong ito. Dahil mas matitindi na ang bagyo ngayon, muling sinabi ng Pangulo na kanyang pinaalalahanan ang mga ahensya ng pamahalaan na mas paigtingin pa ang kanilang paghahanda para sa kaligtasan ng mamamayan. Inaatasan ko ang DOST na pagbutihin ang kanilang warning system upang makapagbigay ng napapanahong babala sa mga panganib dulot ng mga bagyo. Patuloy din ang programa ng DILG ng Operation Listo na ang layon ay palakasin ang disaster preparedness ng ating mga LGU para sa paghahanda. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan, mapapangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM. Atong takna may gala dinhi sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu alas nana ang ato ang presidente real atong gipaabot-abot mayangan murag namulong na siya no ang ato ang presidente ato una nga wala pa. Kuan pa ni, replay pa ni, no? Kuyawan lang ta, no? Good morning sa atong mga suking tigpaminaw sa Kabisayan ug Mindanao kutob sa maabot sa tuang Sibya mahigala sa Oo, so kuan mahigala no, maabot sa tuang Sibya sa 576 kHz sa AM band sa dial sa inyo ang mga radyo. Good morning ninyo. Welcome sa tuang programang Government Online Monday edition. Diin gisabak nato ang programang alagad sa serbisyo sibil sa Civil Service Commission mahigala. So kauban gyapon nato no, sayo nato ipasod mahigala tungod kay dunay tay gipaabot nga presidential coverage. So kauban nato si Miss Charis Estelia sa Civil Service Commission. Miss Cha, good morning. Okay. Good morning, Miss Cha.
Annabelle, good morning sa atong mga suking tigpaminaw no sa ato ang programa Government Online matag Lunes no alas 9 to alas 10 sa buntag. Mayong buntag no and I hope ang atong Lunes we started it right para for the entire week we will be ending it right, di ba Ma'am Annabelle? Yes, no. Bisan pa man tuod og dunay mga pag-uwan so kada gabi pero nihunong ra gyud pag duty nako padong nga rewa pay alas 5 sa buntag no naana ta dire. So mo na sakto gyud na imong giingon Miss Sha no nga let's start our day right no kay para sad maayo pod ang pagtapos dili lang karong adlaw kundi hangtod sa weekend. So unsay ato ang dala nga maayong balita or atong impormasyon nga atong ihatod kanila karong buntag Miss Cha? So karon Ma'am Annabelle no na atay tulo ka items for information dissemination. So atong ihatod sa atong mga suking tigpaminaw sa mga interested nga mga stakeholders nato no about sa deadline in the submission of the katong application nila sa CSE or Career Service Eligibility Preference Rating for the March 3, 2024 exam. Usa na siya and also we would like to of course provide information about the upcoming filing Ma'am Annabelle para sa March 2025 nga examination and also information lang about sa ato ang examination application guideline nga we posted na already sa atong Facebook page. So sugdan ako Ma'am Annabelle no sa ato ang kaning submission of kaning application for the Career Service Eligibility Preference Rating. So katong mga qualified no nga applicants para sa CSEPR for the March 3, 2024 nga CSEPPT ato silang gi-inform nga dapat mo submit na sila silang application on or before Ma'am Annabelle November 19, 2024 no kay based sa ato ang kuan Ma'am Annabelle sa ato ang guidelines about the application sa Career Service Eligibility Preference Rating. If qualified sila to apply for that particular eligibility, dapat within 6 months from the release of the examination result, dapat naka-file na sila sa ilahang kaning application for that particular eligibility. So again, kay daghan-daghan man to ubay-ubay nga mga different requirements ang ilahang angay i-prepare. So atong i-reiterate sa ato ang katong mga qualified applicants for the CSEPR nga naay deadline ha ang atong pag-submit sa atong application. Kung ikaw isa sa mga katuganing qualified applicants no for the CSEPR, so katuni siyang eligibility Ma'am Annabelle nga ihatag sa isa ka examine no nga ang iyang score during the last exam kaning magud siya kaning grant sa CSEPR ni start ni siya katong pag March 3, 2024 nga exam. So katong mga examinees nga naay 70 at least ang ilahang score Ma'am Annabelle is 70 less than 70 but not more than 80%, pwede sila maka-apply for the CSEPR. So, but one of the requirements is at least they have already rendered 10 years in government service. So, pwede siya continued o pwede po siya putol-putol nga serbisyo sa government. So, kisa man tong mga qualified eligible, so na siya gitawag nga JOCOS C6. So, kadto ni silang mga job order, employees, contract of service, casual, contractual, coterminous, employees holding category 3 and category 4 positions. So muni sila ang katong pwede mo apply aning additional 10 points no if ilahang score is less than 80% no but dapat kutob ra pud sa 70%. So naa sila makakuha sila additional rating para in town makakuha sila aning particular eligibility nga gitawag natong Career Service Eligibility Preference Rating. Again, make sure to submit your application no if you are one of those qualified. Make sure to submit your applications on or before November 19, 2024. Kay sayang pod if qualified ka kanibay daghan jud no nga interesado makakuha eligibility. If
if lisod pagpasar sa exam, so kani ang atong preference rating, at least na lang kay 70% nga score, and then you meet all the other requirements, then you can file for this. So, kana lang Ma'am Annabelle, isa sa ato ang punto for today, ang submission for the career service eligibility preference rating for those qualified sa last March 3, 2024 CSEPPT. Again, that's November 19, 2024. Yes, Miss Cha. So, also Ma'am Annabelle, naapod ang upcoming naman po dato ang March nga 2025 examination, no? So, next week magsugod na ang ato ang kaning filing, no, for the March 2, 2025 exam. So again, ang ato ang filing would start November 19 to January 3, 2025 or until examination slots are filled, whichever comes first. So, while mo na tanong nga ang ato ang application period would be January 3, 2025, but then again ang ato ang mga interested nga mga applicants for the examination, pahimangluan nato nga if you can do it not on the kanang deadline nga January 3, make sure to do it lang gyud kay naay possibility nga on that day nagnihit na ang ato ang mga slots or basin wala na gyud kay tungod sa ato ang ginaingon nga if ato examination slots are filled already, so naagi tendency nga ang atong deadline would be earlier than the set deadline which is January 3, 2025. Again, it would start on November 19, this coming next Tuesday, Ma'am Annabelle. So, make sure to be able to follow our Facebook page na Civil Service Commission Regional Office 7 kay nag-post na ta sa atong examination application procedure. So naata dito gi-post nga video Ma'am Annabelle, atong gipakapinan og link about sa examination announcement which covers the information nga naa sa video para sa yun lang nila, no, if they want a PDF file na arapod para sa atong examination application procedure. If they want sa kanang photo nga file, no, sa ato ang video nga gihimo, pwede ra pod mo ito ilang sumbanan sa ato ang application, sa ilang pag-apply for the examination application starting November 19. Again, Ma'am Annabelle, dili ta mo dawat og walk-in, okay? So ilaha yung paningkamutan nga they will be able to access ang access sa application online through oxis.csc.gov.ph. So mo ni siya ang ato ang main link, no, application link nga gigamit for the filing sa ato ang career service pen and paper test kaning oxis.csc.gov.ph. So again, for more information about the application procedure, naaragid na sa ato ang Facebook page na Civil Service Commission Regional Office 7. Pwede na sila magsugod, magbasa og unsaon para on the day, or actually ang ilahang pag-register, they can start it before yun sa November 19 para dili sila ma-appeal sa katong ma-traffic na gani sa ato ang na may tendency nga marag mali nga tagaliog na ang atong server, ma'am. So magpunga-punga og accommodate sa tanan. Sa ato po silang giawag nga even before November 19, they can already try to create an account, register for the Oxis, no. So mo na siya, Ma'am Annabelle. Okay. So, kuan na kining no walk-in application na online tanan. Okay. Online tanan. Okay. Yes. Unya, Ma'am Annabelle, ato daw silang i-inform nga if ever naa sila kay of course online man ni Ma'am Annabelle, they can apply for the examination anytime, anywhere. But then again, if naa sila issue, no, kay naaman jud na yung mga kuan nga maabot diri ma-inform ta nga wala may ka-access, dili gid may kasulod sa link ana-ana. So might as well if they can visit sa atong office, Civil Service Commission Regional Office 7, pwede na sila mo visit para maremedyahan Miss Cha, Miss Cha, Cha, ako sa kang putlon ha, kay nisod na ato nang paminawon ang pakigpulong ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. Okay, ma'am. Lucas Bersamin, other cabinet members present, all of whom are smiling broadly because we finally got this bill passed. Esteemed members, Your Excellencies of the Diplomatic Corps, BIR Commission, Jun Lumagi,
our key development partners and stakeholders, fellow workers in government, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. And it is a good morning because, as I've said, this was a hard-fought and hard-won bill that really encompassed such a great scope of everything that we are trying to do in our economic transformation. We have taken a decisive step towards our vision of a globally competitive and investment-led Philippine economy. The signing of the corporate recovery and tax incentives for enterprise to maximize opportunities for reinvigorating the economy, a bit of a mouthful, so we'll just refer to it as the Create More Act, is a resounding testament of our commitment to make the Philippines the destination of choice for investments. This law stands as a symbol of the invaluable insights shared by our international partners gathered during my trips abroad. Their feedback has enriched this legislation, a reflection of our resolve to foster a climate where businesses will flourish and continue to meaningfully contribute to the Philippine economy. Our gross domestic product, or GDP, grew at an average of 5.8% in the first 3 quarters of 2024, and that showcases our potential as a dynamic, vibrant force in the region. Despite our potential, we recognize the challenging road that still lies ahead. Through this law, we seek to attract both domestic, and this is an important point, both domestic and global investments, focusing on strategic industries that will shape our future. Create More sets the stage for a business landscape that empowers our enterprises and enhances their growth prospects. By building on the reforms initiated through the Create Act, we have enhanced our tax regime, incentive framework, and making it more inviting for investment, while remaining steadfast in the principles of fiscal prudence and stability. Create More clarifies the rules of availment of VAT and duty incentives and further extends its coverage to include non-registered exporters and high-value domestic market enterprises. We restore to our registered business enterprises a vital support they once knew, the eligibility for VAT incentives for costs that are directly attributable to the conduct of their business. This means that essential expenses, those reasonably necessary and incidental to their operations, may once again be enjoyed zero-rated, as they were prior to the Create Act. In concert with this effort, we have championed reforms to ease the way of doing business in our country, starting with a more efficient VAT and excise tax refund process under this law. Our partners in the diplomatic corps, this has been something that we have been discussing for a long time, and here it is. By establishing clear timelines and deadlines, and by limiting compliance requirements to those mandated by law, we are promoting transparency and predictability. And in so doing, we create a more reliable process that instills confidence in investors and in partners alike. Through the Create More Act, we are also clarifying local taxation during the income tax holiday and enhanced deductions regime, areas previously unaddressed by the original Create Act. This creates a fair and balanced system for local taxes, giving businesses greater certainty, while ensuring that local communities also benefit from their presence. With this law, we are establishing a more efficient approval process by raising the investment capital approval threshold for our investment promotion agencies from 1 billion to 15 billion pesos, ensuring that only projects exceeding this amount will now require review by the Fiscal Incentives Review Board. Create More expands the enhanced deductions regime, offering greater tax relief to RBEs. Key benefits include the reduction in the income tax rate to 20% from 25%,
a doubling of additional deductions on power expenses, which will significantly cut costs for the manufacturing sector, and an additional 50% deduction for tourism reinvestments and trade fair expenses. Likewise, this law provides tax or duty exemption on donations of capital equipment, raw materials, spare parts, or accessories to the government and GOCCs, TESDA, state universities and colleges, and DepEd or CHED accredited schools as well. Create More refines our incentive structure, empowering us to remain competitive and agile in the face of emerging global shifts. It provides flexibility in the grant of fiscal and non-fiscal incentives, offering registered businesses the option to directly avail of the special corporate income tax rate or the enhanced deductions regime at the start of commercial operations. In recognition of emerging work arrangements globally, this legislation also provides RBEs the flexibility to implement work-from-home arrangements for up to half of their workforce, all without jeopardizing their eligibility for incentives. By doing this, we position the Philippines as a forward-thinking, agile economy, one that is ready to meet the demands of the digital age. Finally, to honor incentives previously granted, this law authorizes businesses established before the CREATE Act to continue enjoying their national and local benefits, including VAT and duty incentives, until 2034. They also have until the end of 2024 to register and avail of the incentives under the CREATE Act. As we open new doors of opportunity, we drive businesses to reinvest their capital, build upon the workforce, and initiate a ripple effect that will be felt across generations. This will not be possible without the expertise of our legislators who work tirelessly to refine CREATE More's provisions and to ensure its timely passage. We cannot emphasize enough the important role of the business sector in shaping this law. Your feedback has been essential in our efforts to craft policies that make our country truly competitive on the global stage. CREATE More is tangible proof that we hear and respond to the voices of the business community. This reaffirms our commitment to work hand in hand with enterprise, continually seeking avenues to make your investments grow and prosper. To our investors and development partners, let this be our pledge. The Bagong Pilipinas continues to foster an economy where businesses and investments remain at the heart of our progressive development. Maraming salamat sa ating mga legislator. Maraming salamat sa ating mga private sector stakeholders. Maraming salamat sa lahat ng mga eksperto na nagbigay ng kanilang panahon at nagtrabaho upang maipasa natin itong napakahalaga na batas na ito. Maraming salamat at mabuhay ang Bagong Pilipinas. Stakeholders ng kanilang panahon at nagtrabaho upang maipasa natin ito. Okay, Kating Batas, nilagdaan na nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Corporate recovery and tax incentives for enterprises to maximize opportunities for re-engaging A12066 ay pagpapakita ng commitment ng Pilipinas para lalo pang palakasin ang kalakalan patungo sa mas matatag na economic growth. At ang bahagi din ng naging mensahe ng Pangulo, itong CREATE More Act ay bahagi din ng pagsisikap ng ating pamahalaan para ang Pilipinas ay mas maging globally competitive kung pag-uusapan ay ekonomiya. At sa pamamagitan ng batas ito ay makaka-attract tayo hindi lamang ng foreign investors kundi maging ng domestic traders habang pinalalakas yung growth aspects o prospects na lalo makakahigayat sa mga negosyante na mag-invest sa bansa. Ang pinag-uusapan din kasi dito, kapatid natin, ay yung mga tax incentives na sa mga
impormasyon nating nakukuha, yung mga high quality investments ay na nag-invest dito sa ating bansa, makakakuha ng maximum duration and tax incentives na aabot sa 17 hanggang 27 years mula sa dating 10 taon lamang, kapatid natin. So may malaki-laki yung mapapalalim pa yung duration ng tax incentives para sa ating mga mamumuhunan at kasama rin sa mga benepisyo ng mga investors dito sa Create More ay ang pagbabawas ng tinatawag na corporate income tax ng 20%, kapatid Tess. Correct. At dahil dyan kasama Alvin, asahan na natin na dadami pa yung mga mamumuhunan dito sa ating bansa. Correct. Oo, yun ang talagang purpose itong Create More Act. Ang makahikaya talaga ng marami pang investments. Kasi pagka ikaw ay investor, kapatid Tess, pagka narinig mo itong mga nakalatag at ilalatag pang mga tax incentives para sa mga negosyante, talagang maa-attract kang maglagak ng iyong negosyo dito sa Pilipinas. Pati doon nga sa kapatid Tess, doon sa power expenses, meron ako nabasa dito, magbibigay din ang batas na ito, itong Create More Act, ng 100% na karagdagang bawas sa gastusin sa power expenses ng mga negosyo at corporation, habang magbibigay din ng 50% pang dagdag bawas para sa mga muling mamumuhunan o mag-re-reinvest para doon sa mga nasa industriya ng turismo, kapatid Tess. Malaking bagay yun at tsak na matutuwa sila dahil dyan. Oo. Mas madali ang pagbabayad ng base dito sa ating bansa. Pati yung proseso, i-claim din itong Create More Act, kapatid Tess. Tama ka dyan, kasamang Alvin. Oo. Tess, nandito pa si Pangulong Marcos at habang mayroon ding mga miyembro ng gabinete na nananatiling nandito sa ceremonial hall, mag-aabang lang kami ako sakasakaling magpapaulak ang Pangulo ng video interview. Babalik tayo mamaya, Tess, kung sakasakaling magpapaulak ng panayam si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Yan muna lang, Tess, mula pa rin dito sa Palasyo ng Malacanang, Aubin Baltasar, Radio Pilipinas. Inyuhang nabati may gala ang pakigpulong ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. Ang kamahinungdanon ni ining ceremonial signing sa Creative More Act, mga higalang magkumbinser, magdani sa mga mamumuhunan nga mububo sa ilahang negosyo dinhi sa Pilipinas o sana niini mahigala mao ang paghatag og tax incentive ngadto sa mga negosyante. So unyang taud-taud mahigala kana kon mo allow ang presidente alang sa usa ka media interview samtang atoa sila didto sa Malacañang, mga higala. For the meantime, ato na nga paminawon ang mga pahinumdom gikan ni Ariel o gato ang balikan unya may higala si Miss Charis Estelia, ang senior personnel specialist sa CSC 7. Before, we could only afford to rent, paying monthly for a house I can never own. But with the help of the government and Pag-ibig Fund, I can finally own a house with affordable monthly payments. Now, I can achieve my dream of a decent home for me and my kids. Even if I still pay monthly, at least I will get the title. Apply now to 4PH Pabahay program because your next move will be to your own home. Be a Pag-ibig Fund member today and contact your LGU for more details. This is a public service announcement. Maging handa sa oras ng sakuna. Para sa iyo at sa iyong pamilya, laging siguruhin. Go Bag ay nakahanda at naglalaman ng mga sumusunod. Ilang pirasong damit, ready-to-eat na pagkain at inuming aabot ng 3 araw. Personal na gamit para sa inyong hygiene. First aid kit kabilang ang alcohol, bandages, gamot sa lagnat, ubo at sipon, pati na rin ang inyong vitamins at maintenance medicines. Maglagay ng pito, flashlight, lighter o posporo. Huwag kalimutan ang mga charger o power bank. At higit sa lahat, isama ang mga importanteng gamit gaya ng inyong mga legal na dokumento, IDs, ATM o passbook, insurance at iba pa. This is a public service announcement. Public service announcement From PBS, Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. Nahibaw ba mo nga ang stereotype kay ang paghulagway sa usa ka tawo o generalization bisan dili kini permi tinuod? Pananglitan, kung makakita ka og usa ka tawo nga nagsulob og antiyohos, musulti na ba ka nga siya bright?
Dili, samara ka na nga ang color blue kay para sa mga lalaki ug ang color pink para lamang sa mga babae. Ayaw pagpadala sa stereotype nga gihatag sa katilingban. Dapat atong huna-hunaon nga gawasnon kitang tanan sa pagpili kung unsa man kita. Pahinumdum gikan sa DYMR Radio Pilipinas, Cebu. Dalawang bagong batas ang nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na may kaugnayan sa teritoryo at karapatan ng Pilipinas sa ating mga karagatan. The first law is the Philippine Maritime Zones Act, which clearly defines the extent of our maritime entitlements and fully declares their metes and bounds in accordance with our Constitution and with the UNCLOS. This is essential in establishing the extent of our maritime jurisdiction and to ensure that our rights and duties as an archipelagic state are well defined in order that all Filipinos can rightfully enjoy the riches of our seas. Kasama rin sa mga bagong batas ang kasiguruhan sa ligtas na pagdaan ng iba't ibang sasakyang pandagat at panghimpapawid at matiyak na wala itong banta sa ating seguridad. The second law, the Philippine Archipelagic Sea Lanes Act, complements both our maritime and aerial policies by establishing a route system in our country's archipelagic waters and as well the airspace above it. The designated archipelagic sea lanes and air routes aim to facilitate safe passage for foreign ships and aircraft without compromising our national security nor diminishing our capacity for good environmental stewardship. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Before, we could only afford to rent, paying monthly for a house I can never own. But with the help of the government and Pag-ibig Fund, I can finally own a house with affordable monthly payments. Now, I can achieve my dream of a decent home for me and my kids. Even if I still pay monthly, at least I will get the title. Apply now to 4PH Pabahay program because your next move will be to your own home. Be a Pag-ibig Fund member today and contact your LGU for more details. This is a public service announcement. Alamin, ito ang walang pasok guide batay sa DepEd Order No. 37 Series of 2022. Sa panahong walang bagyo pero malakas ang pag-ulan, automatic na walang pasok for all levels sa mga lugar na kasama sa orange at red rainfall warning ng Pag-asa. Automatic suspended naman ang klase at trabaho kung ang heavy rainfall warning ay inilabas sa oras na nagsimula na ang klase. Para sa mga lugar na hindi kabilang sa heavy rainfall warning, ngunit nakararanas ng malakas na pag-ulan, nakadepende kay Mayor o kay Governor ang desisyon sa suspensyon. Tandaan, sakop lamang ng DepEd order na ito ang levels K-12 sa mga pampublikong paaralan, ngunit may option naman ang mga pribadong paaralan, state or local universities and colleges na sundin ito. This is a public service announcement. Public service announcement From PBS, Presidential Broadcast Service, and Radyo Pilipinas. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. Destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay sa pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Itinakda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang November 4, 2024 bilang National Day of Mourning para sa mga biktima ng Bagyong Christine. Kasabay ang paghahatid ng tulong para sa mga pamilyang nasalanta sa Batangas. Mula sa tanggapan ng Pangulo, magkakaloob tayo ng 60 milyong piso na tulong na ipapamahagi ng DSWD para sa mga munisipalidad ng Batangas. Kasama na rito ang Talisay na lubhang naapektuhan ng Bagyong Christine.
Makakatanggap po ng tigsa 10,000 piso ang mga piling magsasaka at mangingisda na labis na tinamaan ng bagyong ito. Dahil mas matitindi na ang bagyo ngayon, muling sinabi ng Pangulo na kanyang pinaalalahanan ang mga ahensya ng pamahalaan na mas paigtingin pa ang kanilang paghahanda para sa kaligtasan ng mamamayan. Inaatasan ko ang DOST na pagbutihin ang kanilang warning system upang makapagbigay ng napapanahong babala sa mga panganib dulot ng mga bagyo. Patuloy din ang programa ng DILG ng Operation Listo na ang layon ay palakasin ang disaster preparedness ng ating mga LGU para sa paghahanda, pagtugon at pagsusubaybay sa mga sakuna. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Mas palakasin ang abilidad at galing ng Pilipinong manggagawa ang siyang layon ng Enterprise-Based Education and Training Framework Act na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. At its heart, the EBET Framework Act aims to provide Filipino workers with accessible and relevant skills training, bridging the capabilities of individuals with the demands of industry. By opening pathways to professional growth, employment, opportunities, and entrepreneurship, we are answering the call for quality employment and fostering a globally competitive workforce. Dagdag ng Pangulo, malaki ang maitutulong nito sa bawat Pilipino para makasabay sa mga oportunidad sa makabago at modernong panahon. In signing the EBET Framework Act into law, we lay a stronger foundation for a workforce that is agile, skilled, and ready to meet the demands of a rapidly evolving world. Through this legislation, we realize our vision of a nation where talent is nurtured, potential is realized, and opportunities abound for all our people. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Kini ang Government Online. Kauban si ANABELLE LAGROSAS sa Radyo Pilipinas, Cebu. Atong tak na may gala dinhi sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu alas 9:40 na padayon gyapon kamong nagpaminaw dinhi sa ato ang programang Government Online. Kauban gyapon nato may gala ang Senior Personnel Specialist sa Civil Service Commission Region 7 si Miss Charis Estelia. Miss Cha, good morning once again and welcome back no sa tuang programang Government Online. Yes, Ma'am Annabelle, salamat kaayo no. So, mo to siya ang mga information nga for the Monday, karon nga Monday, Ma'am Annabelle no. Again, ang ato ang deadline for the submission of the application for the career service eligibility preference rating sa katong ni take and qualified no sa March 3, 2024 CSE PPT. So ang inyong deadline sa submission would be on November 19, 2024. And nanapod tayo upcoming filing, Ma'am Annabelle, for the examination application this coming March 2, 2025. Magsugod ang ato ang filing for that pen and paper test next week, sunod Martes, Ma'am Annabelle, November 19, 2024, and would end until January 3, 2025, or until all examination slots are filled, whichever comes first. So again, dili ta magsalig nga January 3, 2025 ang atong deadline sa filing sa exam application kay it could be early. The management of the Civil Service Commission Regional Office 7 may decide nga mo close earlier than the deadline, ma'am, tungod kay wala na available slots. So giawhag or ang atuuntang mga interested examinees maningkamot nga as early ug kanus as sila no posible or pwede maka-apply during this kaning application period, maningkamot na gyud sila kay para di sila maabtan sa kanang wala na slot or maabtan sa deadline aron di sila maglisod. And for their guide, Ma'am Annabelle, ug unsa ang atong pamaagi sa pag-apply for the career service examination pen and paper test, nag-post na ta ani Ma'am Annabelle og
application procedure sa ato ang Facebook page nga Civil Service Commission Regional Office 7. So ato dyan na sila pirming giawhag Ma'am Annabelle no nga mo follow gyud sa ato ang Facebook page since tanang information gyud kabahin sa examination, kabahin sa mga different programs, activities and projects sa Civil Service Commission Regional Office 7 naara gyud tanan sa atong Facebook page. So again, nag-post na ta og video as to the examination application procedure and also part sa caption no sa ato ang gi-post about it Ma'am Annabelle na dito'y downloadable nga PDF file para sa yun na pud sa ilaha if mas komportable sila nga mo print ato nga document unya mo ilang ilahang himuong guide sa pag-apply sa examination nato then pwede ra pud na. And for a more convenient way, aside from the video, we also posted a kanang kuan Ma'am Annabelle photo of each slides atong video para if mas sayon to para nila magamit pud nila Ma'am Annabelle. So I hope no nga makasunod ra gyud ang ato ang mga aplikante for the exam sa atong examination application procedure. However, if naa sila yung mga problema nga masugatan along the way sa ilang application process, feel free to call us no sa ato ang landline. But then again, ay problema usay sa atong landline Ma'am Annabelle kasi sagad mingon sila nga nagsigilag ring, but then again reported na nga issue nato no sa ato ang service provider. But for a more convenient way, they can talk to our representative from the Examination Services Division through our facility nga teleconsult. So they can just type in diha sa Google no teleconsult, and ang unang mugawas nga CSC teleconsult mo na ilahang pinduton and then ilaha lang pilion ng operator 1. So naatay online nga kanang kauban diha taga CSC nga mo address sa ilang issue about sa kaning technicalities about sa oxis.csc.gov.ph. But then again Ma'am Annabelle, kay tungod muna sa atong one of the channels to contact personnel from the Civil Service Commission Regional Office 7, particularly sa Exam Services Division nga daghan kay mga concerns, most likely makyupod sila Ma'am Annabelle when they get in to the teleconsult operator 1. So daghan na sila, mura magud na siya Zoom Ma'am Annabelle, daghan na silang mga kuan diha mga clients no. So gikyu na po na sa atong taga Exam Services Division kinsay nauna kinsay sunod nga ilahang maatiman. And if they can visit the office, pwede ra gid sila mo visit sa office para kami diri sa PALD no if naamang gid tay mga kanang natin mga clients nga na-issue about that, as much as possible i-walk through man naman sila before na mo i-forward sa Exam Services Division. So kana lang Ma'am Annabelle, I hope na nagiyahan na gid sila sakto no in the filing of their examination application for the March 2 2025 career service eligibility career service examination pen and paper test. Okay. So, mo lang ning duha ka mga importanteng mga butang nga ato ang ipaabot no sa ato ang mga kaigsuunan. Una na no katong deadline for November 19 alang to sa kining kaning application for career service eligibility reference rating no niadtong mga qualified no nga mga examinees nga nakuwangan gyud og pila gyud ka puntos aron makuha gyud ang 80% nga rating. So ay na mo paabot no kay lain ba ning uban moingon dayon na napanay extension sa deadline. But so far kana ra gyud no November 19 unya ang November 19 pod mao pod ni ang pagsugod sa pag-file ninyo alang sa Career Service PPT exam for March 2, 2025. So from November 19, 2024 to January 3, 2025, mao na siya ang filing of application period, pero sama sa giingon ni Ms. Cha nga ayaw na pabuta ang deadline nga January 3 kay maybe earlier no maklosan na ta sa slots alang sa maong
pasulit. Miss Ja, doon na pa kay idugang. Yes, Ma'am Annabelle. So, daghang salamat sa kanunay slot no para sa Civil Service Commission Regional Office 7 matag Lunes para maihatod nato sa ato ang mga suking tigpaminaw sa ato mga stakeholders, sa ato mga clients ang mga bagong impormasyon gikan sa Civil Service Commission Regional Office 7. So in behalf Ma'am Annabelle sa ato ang Regional Director Attorney Ariel B. Bacatan, kauban sa ato ang Acting Director 3 Attorney Gina A. Crucio, daghang salamat ug maayong buntag kanatong tanan. Dagan kayong salamat no ni Miss Cherry Cestelia, ang Senior Personal Specialist sa CSC 7. Thank you kayo Miss Cha. Happy and productive Monday or sa tibuok semana nga ato ang pagpangalagad ngadto sa katawhan. Alas 9:48 na may gala ato na ipalabang ang laing pahinumdom gikan ni Ariel. Before, we could only afford to rent, paying monthly for a house I can never own. But with the help of the government and Pag-ibig Fund, I can finally own a house with affordable monthly payments. Now, I can achieve my dream of a decent home for me and my kids. Even if I still pay monthly, at least I will get the title. Apply now to 4PH Pabahay program because your next move will be to your own home. Be a Pag-ibig Fund member today and contact your LGU for more details. Curtains down, windows closed. Lights off, fan on 1. Aircon temp 25, timer 6 hours. Murang kuryente, masarap na tulog. Oh yeah! Kung gusto nyong ganito kahimbing ang inyong tulog, chill ka lang sa paggamit ng appliances. Slow breeze means cool breeze. Kaya di kailangang nasa number 3 ang fan. Ang aircon, ugaling naka-timer. Hayaang umiikot ang malamig na hangin sa pamamagitan ng pagsara ng bintana at paglalagay ng blackout curtains para sa malamig at madilim na silid tulugan. Laging tandaan, sa pagkonsumo ng kuryente, you have the power. Ho-ho! Para sa karagdagang impormasyon at energy-saving tips, hanapin ang Department of Energy sa Facebook o bisitahin ang doe.gov.ph. This is a public service announcement by the Department of Energy in partnership with the Presidential Communications Office and Radyo Pilipinas. Teka. Chill ka muna. Nag-fact check ka ba bago ka mag-react? Huwag palaging hot. Take your time to verify info and facts. Always check where, when, why, who, how, and what the facts are. Read again and verify para winner tayong lahat. Tiyakin ang katotohanan. Fake news ay labanan. This is a public service announcement by the Presidential Communications Office and the Presidential Broadcast Service. Mas palakasin ang abilidad at galing ng Pilipinong manggagawa ang siyang layon ng Enterprise-Based Education and Training Framework Act na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. At its heart, the EBET Framework Act aims to provide Filipino workers with accessible and relevant skills training, bridging the capabilities of individuals with the demands of industry. By opening pathways to professional growth, employment, opportunities, and entrepreneurship, we are answering the call for quality employment and fostering a globally competitive workforce. Dagdag ng Pangulo, malaki ang maitutulong nito sa bawat Pilipino para makasabay sa mga oportunidad sa makabago at modernong panahon. In signing the EBET Framework Act into law, we lay a stronger foundation for a workforce that is agile, skilled, and ready to meet the demands of a rapidly evolving world. Through this legislation, we realize our vision of a nation where talent is nurtured, potential is realized, and opportunities abound for all our people. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Hatid ay balita, impormasyon at sari-saring kaalaman tungkol sa sektor ng agrikultura sa ating bayan. Usapang Agrikultura. Kasama ang Department of Agriculture. Alamin ang mga hakbang ng administrasyon para mas mapaunlad pa ang iba't ibang industriyang agrikultural at pakinggan ang mga proyektong handog sa mamamayan upang mapalago ang kanilang mga kabuhayan. Usapang Agrikultura. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Radyo Pilipinas. Dalawang bagong batas ang nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na may kaugnayan sa teritoryo at karapatan ng Pilipinas sa ating mga karagatan. The first law
is the Philippine Maritime Zones Act, which clearly defines the extent of our maritime entitlements and fully declares their metes and bounds in accordance with our Constitution and with the UNCLOS. This is essential in establishing the extent of our maritime jurisdiction and to ensure that our rights and duties as an archipelagic state are well defined in order that all Filipinos can rightfully enjoy the riches of our seas. Kasama rin sa mga bagong batas ang kasiguruhan sa ligtas na pagdaan ng iba't ibang sasakyang pandagat at panghimpapawid at matiyak na wala itong banta sa ating seguridad. The second law, the Philippine Archipelagic Sea Lanes Act, complements both our maritime and aerial policies by establishing a route system in our country's archipelagic waters and as well the airspace above it. The designated archipelagic sea lanes and air routes aim to facilitate safe passage for foreign ships and aircraft without compromising our national security nor diminishing our capacity for good environmental stewardship. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Kini ang Government Online. Kauban si ANABELLE LAGROSAS sa Radyo Pilipinas, Cebu. Atong takna may gala alas 9:53 na dinhi sa ato ang panag-uban sa tulumanong government online. Ako alang sigurong i-reiterate may gala no. Labi na ni atong mga kaigsuunan nato nga wa makasugod sa pagpaminaw sa ato ang programa uban ni Miss Charis Estelia sa Civil Service Commission. Una niyang gihisgutan may gala mao kini nga November 19, 2024 nga deadline alang sa application for the Carrier Service Eligibility Reference Rating mga higala no alang to sa March 3, 2024 CSE PPT. O gang ikaduha mao ang umaabot nga Carrier Service Pen and Paper Test or CSE PPT sa March 2, 2025 mahigala ang filing of application para sa maong pasulit magsugod sa November 19, 2024 hangtod sa January 3, 2025 mga higala. Okay, so ano kita igong oras sa ato ang panag-uban sa ato ang tulumanon ang Government Online Monday Edition. So sa ngalan ni Engineer Albert Laveste dito sa Transmitter Studio sa Perelos, Carcar City o ang ato ang kauban diring abtik kayo nga si Ariel Kadirao. Daghan kayong salamat sa inyong pagpakig-uban kanamo sa programang Government Online. Kini si ANABELLE LAGROSAS, temporaryo lang kong manamilit ninyo sa kahanginan tungod kay ako ang mohatod sa tuang news update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman